Yeah, morning mga buddy. Dito kami ngayon sa bypass road ng Ordaneta para sa gaganapin na caravan ng BBM. Kailangan ng suporta mga buddy. So suportahan natin ang ating bagong hinahangang Pangulo mga buddy. So kailangan natin pumila na maayos mga buddy para sa ating mga lineup. So ayan, may mga kasama na rin tayo dyan. Good morning mga buddy. Grabe, sobrang dami ng sumusuporta kay ka-BBM mga idol. Ayan oh. Yeah. Magmula pa yan hanggang dun sa dulo, hanggang dito mga buddy. Kita nyo yung sulit na suporta ng mga BBM. Yeah, grabe. Sulit. Ayan ang sulit na suporta. So alam na natin kung sino ang nanalo mga buddy. Grabe. Dakoy. Yeah. Grabe yung karami ng suporta ni BBM mga buddy. Sa nakikita nyo, kaninang alas 3 pa kami dito mga buddy. Pero ano ng oras, hindi pa kami nakakalayo. Dito kami sa bypass road Ordaneta mga buddy. Nabutan na kami ng liwanag mga buddy.
Grabe mga buddy. Grabe yung suporta kay BBM mga idol. Kung nakikita nyo yung mga nasa likod ko, ayan o, nasa harap ko. Grabe, sobrang dami mga paps. Yeah! Yeah, what's up sa lahat ng sumusuporta kay BBM. God bless sa atin lahat mga buddy. Laban tayo. Laban natin to mga buddy. Sama-sama tayo dito para sa suporta kay BBM. Grabe, sobrang sulit ng sobrang sulit ng caravan na to. Sobrang dami mga buddy. Grabe.